tabang medical kita. Duwang istorya na naman partner ning panibagong paglao masin pagtaon ning ayuda an ihahatod tangon niya na pagkaaldaw. Digdi lang yan sa tabang ura mismo kan Ako Bicol Party List. Katabang na! Kasurog pa, partner! Ano ang naglalaog sa isip mo pag binabanggit ang tsokolate? Nagibo partner sa kakao. Tsokolate. Ang aron mo ko naisip ko. Tilam! Tilam sana. Actually, Saka partner. talap-talap. Actually, dati, pag naglalaog ka or nagda-drive-thru ka, partner, an order mo permi, soft drinks. Soft drinks. Pero Ay, ngunyan, di na ako partner, ngunyan. day na. Aluyo na. Oho, iyan na, partner. Hot choco or cold choco. Ay, pero dahil asukar. Less sugar lang. Stevia dapat. Isusu, ibang dating mo na talaga, partner. Sa malilipot albay kaya, partner, may nabisto ang tabang medical team na senior citizen. Dati siya, partner, na nagigibo ng tsokolate, hali, partner, sa Uy, kakao. maglikay ka. Ang tsokolate na hali sa kakao, dahil nag-aaso. Aha. Una mo, malipot na. Pag ito, Kukuyan yan, inigop mo na, partner. Kukuyan yan sa mga paso ang pamahawan. muso mo. Prepare sa mga pamahawan pag piyesta sa kapag may karasalan. So mga sa baryo na may enramada. Ngunyan may nakataid ako, nag-inom ka na tsokolate. Ako biyo kung pigahayam. Gibinigla niya. Then kuro ka alo, partner. Then kurualo nagluluha. Nagibi na. Ito pala, paso na sumuso. Padi, ano niya ko ta nagluha ka? Ngaya, padi narurumduman ko kung kay iba ko kuta ngayon sa mga aki ko sa kasi misis makakaon man sindang masiram. Ito palang partner, rason sana. Pero ang tunay na dahilan, nalapsuan ng tsokolate. Sa sobrang init, partner, nalapsoan sumuso. Dahil kaya nag-aso eh. Duman kaya, partner, sa malilipot albay, may nakabisto, partner, ang medical team ta, partner, na nagigibo, partner, ng tsokolate, gibo sa kakao. Alagad, partner, huli sa sa iyang pagkaedad. Igwang tsokolating gibong bako sa kakao. Igwa, partner. Igwa. Wala, nahiling ko sa TV, puro gibo sa kakao ang Aram tsokolate. mo yan, partner, kadakol na Wala pa man akong nahiling na tsokolating gibo sa gapo. Igwa, ano itong bilog? Or gibo sa langka, or gibo sa ugog. Itong bilog, partner, nasabi ba ka nakita kita, sige, kakanang ngayon, malilibong ka, parang dawa pa din ito sa kakao? Ayo, so pisog ito kang kakao. Na ipig-process na. So pigpabakal na. Na may bayapod kayo ni may nagatinda kan diyan mga taga Santo Domingo, mga taga Igwa naman mo yan, partner, na tsokolate na bako gibo sa kakao. Igwa yan, sige, partner. sige. Alagad huli kan sa iyang pagkaedad, partner. Nagkaigwa siya ning kamatean, na stroke siya, partner, napundo siya sa iyang hanap buhay. Ngani mas maaraman ta, partner, ang bilog na istorya bit-bit ni Aika Ferry. Nakaupo at nagpapahinga sa kanyang wheelchair. Ganito namin naabutan ang 80 taong gulang na senior citizen na si Maxima Bedis ng Malilipot Albay. Buwan ng Mayo ngayong taon nung ma-admit si Lola Maxima sa ospital dahil sa stroke. At simula noon ay hindi na siya nakakalakad. Kwento niya, nasa lahi talaga ng kanyang pamilya ang sakit na high blood na kadalasan ay nauuwi sa stroke. Sa kabila nito, labis ang kanyang pagpapasalamat sa Panginoon dahil nabigyan pa siya ng pangalawang pagkakataon na mabuhay. Byuda at may 4 na anak si Lola Maxima. Ang kanyang 43 taong gulang na anak na si Beatriz ang hands-on sa pag-aalaga sa kanya. Kita din ang pagbabago sa pisikal na anyo ni Lola Maxima. Sabi niya, simula nung na-stroke ay hindi niya na naigagalaw ng maayos ang kalahati ng kanyang katawan, pati na rin ang kanyang kanang kamay. Sumasakit din ang kanyang likod, tuhod at paa. Maski ka maihi, di ka makabuhat na basta-basta. May alalay ng gad ako. Kaakibat ng sakit ay ang mga iniinom niyang gamot, ngunit aminadong kapos ang pamilya sa budget. Agad na natugunan ng programang Action Ko Center at Ako Bicol Party List ang kahilingan ni Lola Maxima na pambili ng gamot. Nabigyan din namin siya ng food bags. Nagpapasalamat akong dakula. Maski puro paraano baga, nakakatabang sa sakuya. Dako lang salamat po sa tabang na itino kang Ako Bicol Party List. Siyempre sa grabe po bagang pagtios. Ano po, tabangan po kami. Salamat po.
Malapit sa puso ni Congressman Saldico ang mga senior citizen tulad ni Lola Maxima. Kaya naman, sinisiguro ng programang Action Ko Center at Ako Bicol Party List na masuportahan ang kanilang pangangailangan. Salamat, Salamat, Ako Ako Bicol Party List. Ayan. Ayan, maski partner na ilingta na may kadipisilan sa pagmati, may may helang partner na arog ato si nanay, nahiling mo partner na talagang napasmile man siya, dara partner kang tabang nabitbit kan Ako Bicol Party List. Actually, partner, sabi ko nga ni iniing mga siring kaining pasasalamat, ini ang patunay na talagang commitment ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon, kan Bicol, bilog na Ako Bicol team and kan tabang ora mismo team, kan action ko, nadadara sa mga kababayan tang nangangaipo. Yan. Partner, special ang mga sunod ta partner na istorya. Hulita, nabiso kan tabang ora mismo team, ang sarong soltero partner, nagurang. Solterong Solterong gurang. gurang. Na person with disability na nagtitinda partner nin panghimagas. Wow. Ano ang panghimagas? So, dessert. Dessert. Aha. Partner, sa ibong kan sa iyang kaninan o kamatayan partner, padago siya sa iyang paghanap buhay. Gurang na sultiro. Ayan. Gustong sabihin, day pa lamang. Daing agum. Pero syempre partner, day taram kung na-in love man, nagkaigwa man ng experience, basta soltero partner. Sa araw gani partner nakamatayan, PWD, saludo kita partner sa mga tawong araw gani na padagos ang paghanap buhay, tanganing makasurvive partner sa pangangaipo sa Panguro Aldaw. Siya partner natabangan kan sa tuyang programa na hinatudan ning tabang pinansyal. Ngani mas maaraman taan bilog na storya partner, bitbit giraray ni Miss Aika Ferry. Aakalaing simpleng tendero lamang ng ice drop ang 68 taong gulang na si Achilles Abisen o mas kilala sa palayaw na Kile. Bitbit ang lalagyan ng paninda ay maghapong tinitiis ang mainit na sikat ng araw. Mapaubos lamang ang kanyang paninda. Ngunit sa malapitan ay talaga namang nakakabilib si Tatay Kile dahil siya ay isang bulag. Ngunit kita naman na hindi ito naging hadlang sa kanyang paghahanap buhay. Sipag, tiyaga at diskarte lamang ang kanyang naging kapital. Katuwang ang tungkod na maghapon niya rin nahawak. Upang mas malaman ang araw-araw na sitwasyon ni Kile sa pagtitinda, sinamahan ko siya sa paglalakad at pag-iikot. Kamusta tatay ang pagtitinda mo arog po kay ni mainiton? Ay maray minsan. Pero bako parariyas ma'am. Minsan bako ko amo sanad. Diit. Nugad minsan dakol pa. Hindi ka po ba tatay nahihirapan sa sitwasyon mo? Hindi ka na po nakakakita tapos nagtitinda ka po ng ice drop. Hindi naman ma'am. Kaya pa naman po. Kaya pa. 39 na taon ng tindero ng ice drop si Kile. Kaya naman sa tuwing naririnig na sa kalsada ang tunog ng kanyang kuliling o bell, dali-dali na ang kanyang mga suki sa pagbili ng ice drop. Bata man o matanda. Ma'am, bakit po binabalik-balikan mo yung ice drop ni tatay? Masarap. Masarap ito. Ibigay ko ito sa mga apo ko. Masarap. Masarap. Pero may kami ng bakal digdig. Nagkakahalagang 800 piso hanggang 1,000 ang halaga ng kanyang panindang ice drop. At dahil bilib ang Ako Bicol Party List sa mga tulad ni Kile, may handog kaming sorpresa sa kanya. Ngunit bago namin iabot ang munting sorpresa, ay pinagpahinga na muna namin si Kile na may konting interview. Binili namin ng doble sa presyo ang kanyang paninda. Okay sir, ngayong araw po may hatid po sa yung munting regalo si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Dahil po yung laman ng tinitinda nyo pong ice drop, bibilhin po namin yan lahat. And dinoble din po namin yung ibibigay naming cash po sa inyo. Sir, eto po. Hawakan nyo sir, eto po. Ayan. Salamat ng marami ma'am.
malaking salamat ito sa Panginoon. Unang-una ko nagpapasalamat sa Panginoong Diyos at saka sa Ako Bicol. Sana marami pang taong matulungan nila na katulad ko. Hindi na rin po problemahin ni Tatay Kile ang kanyang pagkain dahil binigyan din namin siya ng food packs. Eto sir, wish granted po. Eto po, hawakan po. Ayan po, groceries po para sa inyo. Ayan. At dahil pinakyaw na namin ang kanyang panindang ice drop, libre naming ipinamahagi ang ice drop sa mga bata at matatanda. Si Jovelyn Astrolabio, bata pa lang daw ay suki na siya ni Tatay Kile. Ngayon ay isa na siyang public school teacher. Sabi niya, bukod sa masipag ay talagang mabait at malapit sa mga bata si Kile. Pagbibida pa niya noong mismong graduation ng kanyang anak, ay namigay ito ng libreng ice drop. Bidbid ko na po talaga ini si Tio Kile since grade school pa nga niya ako. Diyan sa Sugod, nagkaklase. Oho. Nagtitinda na talaga siya kay ice drop. Then kay to, saya kami nagbabakal. Dati nga ni manggurano pa adus pa lang ang so ding flavor le, so may munggo. Oo. Piso pa ito. Oh, piso, may dos, argan ang presyo. Ngunyan baga 8 pesos na. Ngunyan ang suki niya na suaki ko. Na pagkada minsan nagtataling-taling ang dawa, minsan may siipon, mapabakal ta. Yung anian mo yan niya makata na mangyari ki ice drop ni Tio Kile. Isa sa misyon ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico ay makapagbigay ngiti, tulong at pag-asa sa mga tulad ni Kile na isang PWD at senior citizen na sa kabila ng hirap ay hindi nagpatalo sa kanyang pinagdaraanan. Bagkus ay naging inspirasyon pa ito para magpatuloy sa buhay. Yan! Ayan, si Yan. Tatay Tile. Oo, bako lang pala siya ordinaryong nagtitinda kan ice drop, kundi dahil siya nakakain. Akala ko partner, ang pilay or may putol, bulag pala. Or ordinaryong tao na nagtitinda kay ice cream. Oo. Pero ining ipinahiling na istorya ni Aika Peringon yan, tabi partner, ini an ihimplo na sutaw nga ni na may kaninan. Sutaw, Nag-iinguwa. person with disability or PWD, naghihinwa sa buhay, naghahanap buhay para may pagsustenir sa sayang pangural. Tatay Kile pala, Yan. Kile. In English, Kyle. Kaya daing rason so mga normal na tao na daing kaninan or daing kamatian na daing magtrabaho. Yan, maging inspirasyon po sa Indo si Tatay Kili Yes. na maski igwa po nin kadipisilan sa Sa paghahanap buhay. Imagine mo partner, urual daw, pigkakapa ni Tatay Kili ang tinampo. Oo. Tanganing aram niya kung hain na siya sa inapasira ang destinasyon niya. May sinasabi ka kanina, Ay, kung partner. ako nga ni ito si Tatay Kili, siyempre, pig-interview siya, dahil niya manailing. Dapat hinanap niya ako na. Oo, kinapa niya. Yung kinapkap niya. Aram niya ayan. Ay, magayon-gayon niya pala ninyo. Yeah. Alaba ang buhok. Kaya kamo dyan, mga kababayan na ordinaryong tao, day ka mo magparahinurugak, lalo nang kumpleto ka mo, may pagiling ka mo, may pagdangog, may kamot, may bitis. Utungani, day nakakailing, naghahanap buhay. Naghahanap. And aside kang may kaninan, may edad na din partner. May edad na. Di ba? Oo. Kaya ako believe, tabi ako saludo ako sa imo, Tatay Kili. Pati bitis ko, saludo. Sige partner. Left and right. Yan. Para sa Mabuhay. imo tabi yan, Tatay Kili. And syempre partner, naugmahon ako, tanailing mo itong mga aki. Di ba? Yes. At saka, iyan na istoryang hinatod ni Aika Peri, magsirbing inspirasyon sa gabos na mga nagdadalan. Kaya nga ang programang ini, maliban sa nagdadauning ayuda, nagdadauning pag-asa, nagdadauning inspirasyon. Inspirasyon. Yan ang kamautan ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon, kan bilog na Ako Bicol, na matawan ng inspirasyon, maging inspirado ang mga kababayan tayo.